What's up, my RC bros? So in this video we're going to review this servo. This is a AGF A80BHSW AGF 36 kg high voltage brushless servo. So, premium digital servo siya, and ito yung specs niya. So, operating voltage 8.4 ang max, and waterproof na rin siya. Yung operating speed niya sobrang bilis, so kaya niya at 0.071 seconds per at 8.4. So, ang kaya lang natin gamitin dito is hanggang 7.4. So, yung 0.083 is enough para sa crawling. Actually, yung 6 volts pa lang is enough na nga eh. Pero, tatry natin to. So, ito yung torque naman niya. At 6 volts, 28 kg at 7.4 volts. Kaya niya ng 33 kg or 459 ounce per inch. So, at 8.4 is 36. So, malakas tong servo na to. And ang weight niya is 79 grams. This is a brushless servo. So, okay. Unbox na natin. Okay. So, ito na ang ating servo. Magnetic sensor. Pero ito siya, guys. Metal na siya lahat. Walang plastic dito. And then, ang kasama niya is yung mga horns. Pero ito, plastic tong mga horns na to. So, hindi natin to gagamitin. So, install ko muna, guys. And then, test natin kung paano yung performance niya. Okay, so as you can see, installed na ang ating AGF 36 kg servo. Ganito siya at 6 volts. So, napaka-responsive. Sobrang bilis ng servo. So, 6 volts pa lang ito, guys. Okay. So, siset ko din siya ng 7.4 and tignan natin kung ano yung resulta. So, para ma-set natin siya ng 7.4, kailangan natin ng program card ng ESC. Okay. So, ang setting sa BEC voltage is pag 1, 6 volts, kapag 2, 7.4 volts. So, sa number 14, lagay natin siya sa 2. So, current niya nasa 1. So, 6 volts yan. So, papalitan natin ng 2. Then, press OK. Yan. Then, tanggalin. Tayin natin ulit. So, okay. Naka-power on na siya. So, mas mabilis. So, ayan ang ating AGF 36 kg. So, right now, dahil naka 7.4 volts lang ako, ang sabi dito sa ating guide is naka 33 kg lang siya dahil 7.4. Pero that's 459
ounce of torque. So sobrang lakas na rin yan, guys. Ito, kaya na yun. Ito na yung galawan ng aking steering ngayon. Sumasayo na yung crawler ko. So anyway, saan ko ba na-order to? Check nyo lang AGF Philippines sa Facebook. Okay guys, so thank you very much for watching this video again. Kung umabot kayo sa dulo ng video na to, thank you so much for watching and supporting my YouTube channel. And sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please click that red subscribe button sa inyong cellphone. Hindi naman to kawalan sa inyo guys. So please support Pinoy YouTubers. So please like and share this video guys. So thank you so much and peace out.